napuntahan natin, color yellow siya. Sunflower. As you can see guys, ayan. Nagbabounce yung kulay. Ayan, super selfie kami, super picture kami. Kasama ko si Mitch. And ayun si Andrew. Oo, hindi nyo makita. But yeah, so nag-enjoy kami. And nakamask kami, pero pag nagpipicture kami and video ng madalian, tinatanggal ko lang siya. So ipapakita at itutur ko muna kayo dito. Okay, let's go guys! So lipat tayo sa kabilang style ba? Hi, Mitch. Ito yun. Tingnan mo. Ito ano yan? Wow! Ayun si Andrew. Ayan, so dito colorful naman. Blue, red. Anong design ba to? Ayan, dito medyo maliwanag dito. Ay, may salamin doon. Ha? Ayun na, may flowers din doon. Dito muna tayo! Mamaya! Oo, mamaya dyan. Dito muna tayo, babe. Yung bola, babe, hanapin natin, tara. Ayan guys, so nandito na kami sa loob, yung mga bola-bola yung design namin. So may nagpipicture pa nga, sorry. Ayan guys, so tingnan natin. Oh! Ayan guys, ang saya-saya bola. Ay! Pakita ko sa inyo yung view. Naman tayo. Lipat kami sa iba guys. Aray ko. Ayan, so hinahanap namin guys yung papalabas. Naliligaw na kami. Ayun, ayun yung palabas. May picture tayo dito isa. Oo. So yan, akyat muna kami ulit. Dito naman sa ibang view. Aray ko. Oh! Yun naman ganda oh. Ano yan, babe? Pababa? Mag-slide ka? Slide ka, babe. Videohan kita. Ay, mga bata. Ang ganda. Ayan, guys. So, meron din dito mga activity para sa bata. Coloring paper, something yan. So, dito yung kanilang mesa and may mga Crayola dyan. So, babe, tara! So, punta kami doon sa kabila. Beb! So, punta muna kami dito sa kabilang side. So, magandang mag-picture-picture dito guys pagka naka-white kayo. Kasi, tingnan nyo yung isang babae, naka-white siya. Dalawa pala sila. Makikita yung color nung, uy, wow! Parang aquarium. So nice. Wait lang guys, picture muna ulit.
Hey guys, so yan, nandito na kami ngayon sa loob, and as you can see mga guys, halos naka-white sila, or kami rather. Ayan. Kasi mas kitang-kita yung view or yung colors pagka naka-white tayo. So yan. Ayan, so tapos na kami pumasyal dito sa TeamLab. Nag-enjoy ka ba, babe? Ha? Why? Daming lights, mami. Daming lights. Yeah. So yan guys, sana nag-enjoy din kayo dito sa video na to. This is the entrance. Ah, okay, sorry. Where's the exit? Okay, it's not here. Is this way? Ah, I'm sorry. Okay, so wrong way tayo guys. Dito tayo sa kabila pala. Ito, dito. Dito daw. Yan. Finally, nakita na namin yung ticket. So, pagka-exit nyo, hinahanapan pa kayo ng ticket. Thank you. Okay, so yan guys, exit na tayo. And pagka lumabas kayo dito, wala nang balikan. So yan. Thank you so much, TeamLab. And thank you so much, Vinisha. So kunin natin yung gamit natin. Hindi natin natandaan kung saan siya banda. Dito. Ayan, so pa-exit na tayo. Nag-enjoy ka ba, Mitch? Yes! Enjoy ka ba, babe? Yes. Ayan, so yun lang guys yung video namin for today. Sana nag-enjoy kayo. And kung bago kayo dito sa channel namin, please don't forget to Subscribe. like and share. So thank you very much, Venetia. Thank you and TeamLab. So yun lang guys. See you! Bye!